Isinailalim sa state of calamity ang 28 barangay sa Cebu City dahil sa epekto ng El Nino. Problema na lusod ngayon ang krisis sa tubig. At may unang balita live, si Alan Domingo ng GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Alan? Yes, Ivan. Maayong buntag. nakahilera itong mga drums dito sa interior portion ng barangay Apas sa Cebu City. Araw-araw nag ng tubig ang mga residente sa barangay Apas sa Cebu City. Ayon sa kanila, tuwing gabi lang may supply ng tubig, sabi ni Manang Victoria Candoli, sinisiguro raw nila na hindi nasasaya ang bawat patak ng tubig. Isa hanggang dalawang beses lang umano niyang binabanawan ang mga nilalabhang damit ang tubig na ginamit sa pagbabanlaw ang ginagamit naman Manila sa palikuran. Dili na lang gay na mo kuha buling. Ditso na lang naglunod ya nga tubig butang ag sabon nya tapos kusukusoon unya banlawan og kausa. Kahapon, idiniklara ni Cebu City Mayor Mike Rama ang krisis sa tubig na nararanasan ng lungsod dahil sa matinding init resulta ng El Nino. Emergency uh, have crisis on water. I will now declare crisis on water just to be preparatory. Isa na ilalim sa state of calamity ang 28 bulubunduking barangay dahil sa malawakang epekto ng matinding init ng panahon. Karamihan pa naman sa mga barangay ay umaasa sa pagsasaka bilang pangunahing buhay. Makikita ang sitwasyon sa mga sapa. Nawalan ng tubig, mga bitak-bitak na lupain at ang mga tuyong pananim. Patuloy ring bumababa ang antas ng tubig mula sa isang underground river na pinagkukuhanan ng supply ng tubig ng mga residente sa barangay Sudlon Uno. Yung mga farmers natin, uh, they were really affected. Uh, their projected income for this year talagang wala. Mga kapibriro, decision mo na Uh, so rin sa basing eh, Inaalam pa ng lokal na pamahalaan ang kabuang danyos sa pananim at livestock na apektado sa matinding init ng panahon. Plano ngayong i-access ng LGU ang 96 million pesos na pundo mula sa 600 million peso quick response funds na gagamitin sa pagtugon ng problema. Ivan, isa sa pinakaaralan ngayon ng LGU at City Agriculture Office ang pagbili ng drums at mga imbakan ng tubig para sa mga magsasaka at pagbibigay ng alternative crops para makuhanan ng hanap buhay. At yan ang pinakahuling balita mula sa iba't ibang probinsya ng bansa. Abangan mamaya dito sa Central Visayas ang GMA Regional TV Balitang Bisdak alas 5.10 ng hapon. Ivan. Daghang salamat Alan Domingo ng GMA Regional TV Balitang Bisdak.